Okay, so ayan na guys, nakuha na natin yung problema. Alam na natin na ang problema is yung kanyang supply. So ang gagawin natin, simple lang, ikakabit ko muna uli yung mechanism nito. Babalutin ko yung wire, ikakabit natin ito lahat ng mechanism, tapos papaan na rin na natin. At least nakuha nyo na yung problema. Okay, so ulitin ko ulit yung problema niya. Walang supply ng tawag niyan, walang supply positive mula sa relay dito papunta doon sa starter. So ibig sabihin meron siyang supply ng positive, meron siyang supply sa ignition, okay, tapos meron siyang ito yung mapunta sa starter, ito yung 75A o 75 na papunta naman doon sa starter solenoid. Okay, and then ito naman yung ground na magmumula naman sa ECM. Ang problema, wala siyang ground, so yun ang sakit sa ulo. Okay, so ikabit muna natin yung problema, nalaman na natin, tapos muna konti check natin kung ano mangyayari. Okay, at least meron kayong makikita ng basic pointers kung ano yung dapat yung gawin step by step. Although mahirap man siyang ipaliwanag, hindi siya magawa ng mga 3 minutes, 5 minutes, mahalaga makuha nyo kung paano natin tinira. Yun ang pinakamahalaga dito guys, kasi once na malaman nyo yung step by step na tutorial, kahit paano magkakaroon kayo ng idea kung ano yung mga gagawin yung move, especially sa mga nagdi-DIY. Okay po, sige, balik ako guys pag nakakabit na natin.